Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update, special coverage ng bagyong si Tino. At meron pa pong isa, kabubuo lamang, ang bagyong si 32W. Ito po ay in-upgrade na po ng Joint Typhoon Warning Center. In-upgrade na rin ng Japan at minimension na rin ng Pag-asa bilang isang tropical depression. So itong update na ito na yung late Martes ng gabi, Nobyembre 4, 2025. Tagalog version. Yung gusto ng English version, may link po dito sa taas. Click lang ninyo. Or kapag nasa Facebook kayo, punta lang kayo sa channel natin. Doon po. Sabay po natin ina-upload ang Tagalog at English version. Sa mga baguhan kasi hindi nila alam. Akala nila English lang. So, nagka-comment sila. Bakit wala lang Tagalog? So, ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating mga partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, i-click lang nyo yung link dito para malaman ninyo all about BPI Sustainability. Kapag kayo nanonood sa Facebook, may link din sa may baba sa description about BPI Sustainability. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. So, mukhang wala pa rin tayong pahinga. Back-to-back storms. So, let it in. At ang hope lang natin, hindi po tumama ng Pilipinas. Yan po ang pinipray natin. Pasok siya ng power, but let's hope na mag-recurve paalis sa ating bansa. Ang dami na ng ating mga kababayan na taghirap na po, nahihirapan po din. Ang dami na po mga kalamidad. At ito naman po mga bagyo. Ba't importante, aware tayo. Palagi tayong maging handa, resilient enough. Diyan naman tayo matibay mga Pilipino. So, let's begin. Ito po yung fast animation. So, nakita ninyo yung dalawang bagyo. Ito si Tino Terrible. Okay? Nagbigay rin po ng danyos o grabing effect. Dito po sa may Leyte, Bohol, Cebu. Cebu, nagkaroon ng mga areas doon na parang similar kay Christine, yung mga pagbabaha. Grabe, mga auto, parang mga laruan. Nakakaawa po sana. Okay po kayo lahat dyan. Pati dyan sa may Bacolod, Iloilo, Guimaras, nagbigay rin po ng mga pinsala, mga wind damage at mga grabing ulan. Sa ngayon, ang dadaanan naman po niya, itong El Nido. So, mag-ingat po kayo lahat dyan. Mga kaibigan natin dyan sa El Nido. At sa Calamian Group. Pati dyan sa may Linapakan Island. Tumaan din ito malapit sa Cuyo. Kani-kanila lamang. So, paalis na po yun dyan. So, expect may mga hangin dyan na lampas 100 kilometro bawat oras. Okay? So, nakikita nyo yun dito sa may east. Ayan na po ang nag-form na yun na Tropical Depression 32W. Imagine, 32 na ang nag-form na bagyo na yung taon lamang. Last year, 20 plus na. So, mas marami na yung mga bagyo. Let's hope and face December na yung Pasko at New Year. Wala na pong sumunod. Normally, pag may mga bagyong sunod-sunod pag November, pag December, tahimik po ang December. So, sana ganun mangyari. Okay? Pero only God knows. Nandito lang tayo. Ibigay sa inyo ang analysis sa mga bagyong ito. Hindi naman tayo nag-control sa mga system na ito. Bibigay lamang tayo ng mga importante at tamang balita para sa inyo. Okay? At kailangan natin full health tayo. At ito yung fast animation mula sa Windy, 24-hour loop. Nakita po ninyo. Ito po yung mga areas na dinaanan ng bagyo. Dito po siya. Sumunod naman sa forecast. Pagdating niya dito, naglandfall po siya dito. Dumaan po sa may Camotes. Then, dito po siya sa may Northern Cebu. Pagdating dito sa may Negros Occidental, nag-west-southwest po siya. Dumaan mismo sa may Bacolod. Witness po yan ng ating kaibigan, si Dr. Dominic Alojado. Ang ating statistics guy pagdating sa bagyo. Hello sa iyo, Doc. Mukhang experience mo na naman ang cloud field na eye. Between 9:30 to 10, tumahimik daw. So, dumaan dyan yung eye. Then, mga bandang 11:30, dito sa Guimaras. At mga oras na ito, nandito na po siya. Nandyan sa area na yan. So, nandyan ang
bagyo as of the moment. Okay, so folks there in Northern Palawan, mag-ingat po kayong lahat dyan na medyo dadaan lamang po ito early morning, mamaya. And then, tapos, okay na naman po ang panahon. May yung mga outer rain bands ng bagyo, yung nadidisperse pataas, nagbibigay rin mga ulan dito sa may Northern at Central Luzon kasama po Metro Manila. Sa atin, medyo tapos na. Umabot din ng 160 mm yung ulan kahapon. Okay. Buti pahinto-hinto siya, hindi yung continuous. Medyo off po yung rain forecast ng ECMWF. Gaya na sinabi ko, 50 to 75% lang accuracy niyan. So, from time to time, nagkakamali. Okay? So, yan po ang mangyayari. So, ang forecast nito, tatawid po yan dyan. Papunta dito sa may area po ng Vietnam. Pakita natin sa inyo ang track. Ay, bago muna yan, ito yung isa. Nag-load pa kasi yung animation. Talagang makikita niyo talagang maganda na yung sirkulasyon niya. Mayroon na po siyang Spira para Milky Way galaxy ang ganyang pag-iikot. So, medyo mag-prepare din tayo. Wait, watch, and observe bago tayo maghanda. So, malalaman natin yan. So, yan po siya. Quasi stationary, south of Guam. Kanyang hangin na yun is 55 kph malapit sa sentro. Balik tayo kay Tino. Ito po yung water vapor image for the past 6 hours. Lalong lumalakas ang bagyo. At mukhang pagdaan dito baka 140, 150 na naman po. Mag-iingat po kayo lahat dyan sa may Northern Palawan. At ito yung track natin kanina. So hindi po siya straight line. Common yan sa bagyo. Nagwawabol po yan. At naapektuhan ng terrain ng Visayas. Kaya minsan tataas, minsan bababa. So yan po ang common counts ng mga system kapag nagmadaan po sa Visayas. And most likely, yung mga system na dumadaan dito, bihira mag-weekend. Ang iba nag-intensify pa dahil po may init pa ang karagatan ng Vietnam. Okay, ito po yung track zoom. So yan po, dyan po siya dumaan. Tinamaan ng Bacolod, Iloilo, dumaan din po dyan. So, last stop niya po dito sa may Linapacat at El Nido within the next few hours. Ito yung track ng all Asian agencies. Nakikita niyo medyo nag-iiba na po ang mga tracking ng mga Asian agencies kasi medyo nagbababa yung probability dahil medyo mahina bagya yung system. Dito yung wind signal ng Pag-asa. Nasa signal number 4 pa rin ang Calamian Group. Itong area po ng El Nido, Linabacan at yung ibang areas po ng Northern Palawan. Tingnan na lang po ninyo yung ibang areas na may wind signals 1, 2, 4. Now, focus na tayo dito kay 32W. So, nilabas na rin ng Joint Typhoon Warning Center ang updates nila, warnings, kaninang hapon. At ito yung warning number 2. Yung mga nagtatanong sa track natin, gagawa po tayo. Okay, tatapusin muna natin si Tino. Then, bukas try natin gumawa ng 24-hour track muna. Once na pumasok ng PAR, gagawa na tayo ng 12 hours. Okay? So, yan ang scenario ni soon to be U1 o U1. Okay? Nasa U na po tayo. Local name po yan ng Pag-asa. Kapag in-upgrade po ng Japan Meteorological Agency, bibigyan po ito ng international name as Fong Wong. Okay? It's China. China nag-contribute. So, mukhang malaki itong system. Kita niyo yung tropical storm force winds. Halos mula northern Samar hanggang dito sa may Batanes. Ganun po kalaki ang kanyang tropical storm force winds. So, initially, ang kanyang track ngayon, ang nabibilig ko ay itong Cagayan Valley. And the cone of uncertainty is, kasi ito, US Navy Ship Avoidance Area po yan, ng JTWC, hindi po to cone of uncertainty. So, most likely, ang cone of uncertainty niya dito sa area na ito. Okay? So, from Samar, buong Luzon, hanggang Southern Taiwan, hagip po sa cone of uncertainty. Kasi malayo pa po siya. Habang malayo, mas malaki ang cone of uncertainty. Habang ilang days na lang, lumilit na po yan. Lalo na pag nag-accelerate. At lalo na po kapag lahat ng computer models nag-agree. Ngayon, medyo naka-dispersed pa yung mga models. Okay?
So, yan ang ina-hope natin, mag-recurve. Japan Meteorological Agency, same. Okay? Same sa track ng JTWC. So, yan, cone of uncertainty. So, halos buong Luzon covered. Ito naman po ang deterministic model tracks mula sa polarwx.com/tropical. So, yan po. Galing po yan kay Tomer Burg. At nakikita ninyo kung hindi pa blended ang mga models. Galawin muna natin ito. So, ito yung latest as of 2 p.m. kanina. So, yan mga dash lines na yan. Yan po ang AIFS, Artificial Intelligent Forecasting System ng ECMWF. Meron din sarili ang ECMWF ng itinatawag nating AI model. So, yan po yung kulay green-brown na color. And then, itong GenCast is a Google DeepMind forecast din. Ito yung experimental, yan DeepMind na yan. So, mukhang Cagayan Valley din ang pinapakita. ECMWF, dito po siya, paganyan siya, and then kaganyan siya. Dito rin po ang passage niya. Mukhang hindi. Dito yan. ECMWF, pagdating niya, kaganyan siya. Akit sa Batanes area. Okay, sana ang hinahope natin ganito ang track niya gumanyan, mag-record o umakyat pa dito para hindi na pumunta ng Pilipinas. Ang hinahope natin sana may malakas na frontal system, cold front, na isira yung wake ng gauge para makaakyat siya. Pagdating sa wind intensity, ito po ang pinakamalakas sa lahat ng models. The DeepMind ng Google. At less than 920 MB, so most likely category 4 or 5 po ito. Category 5, more than 260 kph po lakas ng hangin. Ito yung Google DeepMind para makita ninyo yung latest nila. At itong purple is category 5. At marami sa mga ensemble, 28 out of 12 nasa category 5. Okay? Yan po siya. Yan. So, scary, okay? Pero, importante, prepare tayo sa mga ganitong situation. So, purple siya. So, pagdating ng 8 or 9, posible siya maging category 5. Yan ang pinapakita dito. Alisin natin mo yung mga lines na yan para makita ninyo yung main track. Yan, no? So, ang forecast ay magiging isa po siyang super typhoon sa Google DeepMind category 5. And then, magiging 4 na lang, 3 and 2 pag landfall sa Cagayan Valley. So, yan ang forecast ng Google DeepMind. Although, itong forecast nila as of 8 AM pa. Kita nyo dito sa latest, medyo umakyat ng tracking ng Google DeepMind, which is good news to us. Ito naman po yung galing sa Weather Nerds. Yan ang Google DeepMind. Kita niyo yan. So, mukhang more than 100 malakas itong system na ito. So, dito siya naman, dadaan po siya dito. Pag ganyan. So, yan po ang situation. So, bantayan na lang natin yan in the coming days. Sana mag-akyat pa. Pati itong multi-model diagnostic comparison ng RAMBB ng NOAA ay mukhang pinapalakas nila bilang isang super typhoon, ranging from 220 to 295 kph. Yan kasi ang dahilan, mababa ang wind shear, hindi masyado kalakasan, kaya nakakabuelo po sa paglakas itong si soon to be Typhoon Uwan o Yuan Fongwong. Ito yung track ng American model at mukhang wala pa rin pagbabago. Ang track niya ay sa Cagayan Valley. Samantala ang European model, yan sinabi ko sa may Batanes po siya yan. No? Dito po siya sa may Batanes Group. November 11, Tuesday. Okay, what else? Ito yung ulan. Sana yun may 100 plus millimeters pang ulan sa may Palawan, but later on, improving ng panahon, especially sa Thursday, November 6. Samantala, ito yung dadalhin na ulan nitong kasunod si Yuan o Uwan, at pinapakita dito na between Monday and Tuesday next week, November 10 and 11,
mukhang bad weather po dito sa may Cagayan Valley. Ito yung mga area na maulan na pwedeng umabot po. Tingnan nyo, 300. So, up to 400 o 500 millimeters ang ulan dyan ng potential na bagyo. Okay, wave heights. Okay naman po sa ibang areas po ng karagatan ng Pilipinas sa central waters, but sa west and east Philippine Sea mukhang malabo. May mga back-to-back weather systems tayo na nagbibigay pong life-threatening storm surge and big waves dito sa may east of Luzon. So, mag-ingat lang po mga fishermen dito sa Sulu Archipelago. Okay naman po mag-fishing. Okay, so there you go. Yan po ang pinaka-latest natin sa bagyong si Tino at yung kabubuo lamang pong bagyong si 32W, soon to be Uwan o Yuan, and soon to be Fongwong. Yan ang international name. We'll see you again later today or tomorrow for another update. Ito si Mike Padua. Have a great evening. Keep safe, stay safe, and thank you so much for watching our channel. God bless po sa inyo lahat.